Good morning, kabsat. Nay, taririing mi lang. Niring naktubing ka nga ako. Nagsapa nga nagreeng. Tatang video ka kabsat kit ko. Tayo kita ti ko. Di natnateng nga mabalin nga si dain nga pamigat. So, tayo ka kabsat. Bali orahin tayo lang di ko. Di ka nakaka-inbound ko nga panagalat di kampe. Tayo, ba't kaduan na kami kakabsat. Kaway muna. Taon. So, ayun kakabsat, dati tayo. Nagbiro kiti ko. Natang, mabaling nga sila tayo. Pambigat. Tayo. At ako manay kakabsat. Tatong maditay mo kor bagay. Bagay na father ko. Ayan kakabsat, dati inaala tayo nga may isa. Good kamutay. Bali no makita tayo dati kakabsat. Dati poste na tayo wire. Inulak yung diti ko ato, iti barya. Ito medyo nalawa lang yun. Yung madik na ulitin kakabsat tako. Awan, narigat yung trabaho na tsaka madik masikasaw. Pero yung pakwak ka karabasa ko mati ko. Imulak madipay lang tatata matutudo.